Hi, Jinho! Hello po. Hi, good evening sa iyo, love. Love, sige, kwentuhan mo na ako anong mapaglilingkod ko kay Jinho at napatawag sa usapang LDR. About po sa ex ko. Ano? About po sa ex. Yan. Love, hanapan mo na ako ng magandang signal. Pasensya ka na. Medyo choppy kasi yung line. Lang po. Ito na po, network quality excellent. Okay. O, kwentuhan mo na ako, love. DJ kasi may ex, parang wife ko na rin siya kasi nga po magkakasama po kami sa bahay. Ganun. Hmm. Tapos, Parang ex-what mo na siya? Ex-wife? opo, kasi parang gano'n na nagsasama na po kami sa isang bahay. Hmm. Po, dati magka-workmate kami sa isang company. Mag-girlfriend ay pa lang kami, magkakaibigan. Tapos, nawalan po siya ng work, din ako po yung nagpapasok sa kanya sa isang company. Hmm. Mismong dito sa work ko, so magka-workmate na po kami hanggang mating yung point na nililigawan ko po siya, ganon. Alam ko na bawal po sa amin yung magkarelasyon, ganon po. Tapos tinatago po namin yun hanggang nalaman ng mga ka-workmate ko na yun may relasyon kami, kaya isa sa amin ang mawawala ng work. Tapos DJ, iniisip ko kasi pag ang babae kasi mahirapan ng work kaysa lalaki kasi po yung lalaki kahit anong trabaho kaya naman eh. Kaya naisipan ko ako lang po yung bumitiw sa trabaho. So, ikaw yung nag-resign sa work? Opo. Okay. Para siya po may steady na work. Okay. Hanggang nagsasama po kami tapos almost 5 years nagpalipat-lipat po ako ng work kasi siyempre asawa ko na po siya kasi nasa isang bubong na po kami. At saka ayoko po kasi mag-steady sa isang work kung sa tingin ko hindi ko makikita yung yung future ko ganun. Tapos ayun, nung ilang years na po kaming nagsasama, parang may nagbabago. Parang pumapasok ako ng panggabi tapos siya ang out niya 8 to 5 kasi office po siya Okay. Tapos pag tinawagan ko po siya mga 6 p.m. kasi ang out niya 5 p.m. nag-ring pa po yun. Tapos hanggang pagdating na mga dinner time, mga 7, 8, hindi niya sinasagot. Tapos okay lang sa akin kasi iniisip ko kasi DJ kasi may tiwala po ako. Nakatulog na po or nakapagod. Ganun po. Tapos parang iba po yung pakiramdam ko po kasi DJ. Bakit ganun lagi? Nako-contact lang siya mga oras na mga 3 p.m. ganun. Tapos pagdating ng mga night na hindi na siya makakontak. Pati ang gabi po ako eh. Kaya nung time na yun DJ, hindi po ako pumasok. So hinuhuli ko po siya kasi parang nag-iiba ko yung pakiramdam ko sa kanya DJ. Tapos ayun, hindi niya alam na sinundo ko siya sa work niya. Tapos nagtanong ako sa guard kung andun po siya. Sabi ng guard, dito po siya. Tapos sabi ko, Kuya, sige medyo DJ. choppy na po choppy na. Choppy na yung line. Kanina napagtsatsagaan ko pa pero ngayon medyo choppy na talaga. Okay na po ba yun? Oo. So sinundo mo Tapos, siya, tinanong mo sa guard kung nandun pa siya. Anong sabi ng guard? Sabi po ng guard na andun pa po siya. Tapos, ang sabi ko po sa guard, wag mo sabihin na andito ako. Tapos, sige, sabi ng guard. Kaya nung pag-out niya DJ, nakita ko siya, imbis na sasakay lang siya ng jeep patungo sa bahay, bakit nagbabas siya? Kaya ang ginawa ko DJ, kasi may motor po ako DJ, sinundan ko yung bus. Tapos nung doon ko po siya na huli nung bumaba po siya, tapos akala ko po may bibilhin lang po. Tapos maya may nagsundo po sa kanya na nakamotor din.
Tapos, ayun, parang hindi ko alam kung anong gagawin ko. Tapos, ang ginawa ko na lang po, kinukumpronta ko po siya. Okay. Parang gulat na gulat siya. Mm. Tapos, sabi niya, sino yan? Sabi niya sa akin, hindi ko kilala. Pero ako ko siya nakita. Bakit siya naka-smile sa Nakamoto tapos yung lalaki naka-smile sa kanya? Mm. Wala lang yan. Sabi ko, hindi mo siya kilala tapos parang lumalapit ka na nga sa kanya. Sabi niya, hindi ko kilala yun. Hindi, okay lang sa akin, DJ. Kaya, inuulit ko pa rin, hinuhuli ko pa rin siya hanggang hindi niya talaga alam na hinuhuli ko siya. Tapos doon ko na siya nahuli na isang beses hindi rin ako pumapasok. Inaabangan ko po siya sa bahay nila sa Caloocan, sa mama po niya. Doon ko siya nakikita, nakaangkas na siya ng motor tapos hinatid siya sa bahay ng mama niya, pinapapasok pa sa bahay ng mama niya. Kahit alam naman ng mama niya na may kinakasama yung anak niya, ganun po. Okay. Tapos parang hindi ko alam kung anong gagawin ko. Anuhin ko ba siya? Parang hindi ko na alam po kung anong gagawin ko. Tapos ang ginawa ko na lang, tinawag ko po siya. Tapos hindi niya ako pinapansin. Mhm. Parang hindi niya ako pinita. Tapos ayun, sabi ko, umuwi ka sa bahay, pag-uusapan natin to kung anong problema natin. Sabi niya, ayoko na, naguguluhan ako, sabi niya gano'n sa akin. Pag-uusapan natin to kasi wala naman akong mali eh. Mm. Iniisip ko wala talaga akong mali. Tapos ayun po, nag-uusap kami, so naging okay naman kami ulit. Hanggang po ulit po niyang ginagawa sa akin, DJ. Parang nang mamanhid na lang po ako kasi nga mahal na mahal ko po siya. At saka nasasanay ko po siya tuwing umuwi ako ng bahay. Andun siya sa bahay. Ganon. Tapos hanggang nung time na yun na kasi gusto ko kasi na magkaanak kami, ganon, DJ, kasi matagal na kami nagsasama. Mm. Nung nalaman ko po na buntis siya last year, tuwang-tuwa po ako, DJ, kaya ang ginagawa ko po, parang ginawa ko po sa sarili ko, parang dinadalawa ko na po, magtatrabaho, pag out ng trabaho, nagawa ko na mga kotse, ganun po. Grabe, oh. Para kasi iniisip ko po, DJ, nakasalalay po sa akin, kailangan ako ang maghahanap buhay. Kailangan may ako kasi once na may baby na kami, ayoko na po siyang patrabahuin, sa bahay na lang po siya. Okay. Tapos, nung nalaman ko po yung DJ, siyempre, kahit pagod na ako, tinitiis ko po yun para may maipon lang ako. Kasi first baby po yun, hindi ko po alam kung anong mangyayari. Kailangan handa po ako. Mhm. Tapos, nung nalaman ko po, DJ, nung kabuanan niya na po, ang init ng ulo niya po sa akin. Oh, baka pinaglilihian ka lang, di kaya? Hindi naman po, DJ. Kasi, nung sabi ko sa kanya, kabuhanan mo na, kailangan mag-iingat ka sa mga galaw-galaw mo, ganyan. Tapos bigla lang siyang nagagalit sa akin, DJ. Ayun pala, alam na pala niya mismo sa sarili niya, DJ, na hindi pala ako ang ama ng dinadalan. Oh. Tapos bigla lang siyang umuwi sa kanila, tapos binablock niya po ako, ganun po. Okay. Tapos wala lang sa akin. Hindi ako naniniwala sa akin niya. Kasi alam ko sa akin yung bata. Nung nanganak na po si PG, hindi niya po sinabi sa akin. Nagtataka po ako, sino ang nagbabayad sa ospital? Tapos bakit hindi mo sinabi sa akin? Kasi po, ang nabayaran po namin, DJ, kasi na CS po siya, 67,000 po. Mahal, oh. Ba't Kasi ikaw pa po, sumagot? kasi DJ, ang sabi naman niya, DJ, nauna daw yun yung panubigan bago po nalabas yung bata. Oo nga, pero Kaya, bakit ikaw pa rin sumagot? Hindi naman po ako nagtataka lang ako. Sino gumastos? Okay. Ang sabi niya, wala, sabi niya ganon. Tapos, saan mo ako picture ng bata gusto kong makita? Nung nakita ko, siyempre ang saya-saya ako kasi naisip ko maging tatay na ako, ganyan. Tapos maya-maya, chat siya sa akin, masaya ka na, hindi mo kamukha yung bata. Sabi ganun sa akin, hindi, parang hindi ko alam kung anong gagawin ko sa buhay ko. Parang nahihirapan ako. Tapos yun, kinakausap ko siya, hindi ikaw ang ama ng bata.
Sabi sa akin, ba't mo ginawa to sa akin? Bakit hindi mo sinabi sa akin hanggat maaga? Kaya hindi yung ngayon mo lang sasabihin sa akin. Mm. Di mo ba alam kahit sa mga pinagagawa mo, halos sarili ko, tinitipid ko na. Halos sa pagkain, tinitipid ko na yung pagkain ko para sa future natin. Tapos bakit ganito yung nangyayari? Anong kasalanan ko? Marami po akong tanong din sa sarili ko na hindi ko naman sagot kung bakit ganito yung nangyayari sa akin. Okay. Ngayon, Jinho, kung may tanong ka sa akin, ngayon ba wala na kayong dalawa? Ngayon, DJ, wala na po. Pero ngayon, naka-block na po siya lahat. Actually, siya na nga po ang nagba-block sa akin. Tapos ngayon, DJ, gumawa po siya ng panibagong account para may communication kami, ganun po. Tapos ang gusto niya, aayusin daw namin. Kasi naisip daw niya, DJ, na mahal niya pa rin ako, ganun. So, Yung sa hindi akin, ba siya hindi ba siya pinanindigan nung lalaking nakabuntis sa kanya? Obviously, hindi, no? Hindi po. Kaya? Kaya naisip ko, DJ, nasabi niya lang kasi hindi nga siya pinapanindigan sa lalaki, ganon. True. At saka, dati ko na rin ang pinaghawakan yung salita, DJ, na ayoko mag-alaga ng bata na hindi ko naman kadugo. Mas maganda pa yung mag-aalaga ako ng aso. Grabe naman Lagi ko po yung sinasabi sa kanya, DJ. Ngayon, Jinho, kung meron kang tanong sa akin, love, anong gusto mo itanong sa akin? Total, kahit papano, meron ka namang firm decision. Kumbaga, matibay naman yung decision mo na hindi ka mag-aalaga ng anak na hindi iyo. Ayaw mo siyang tanggapin at may same thinking tayo na kaya niya lang sinasabi ngayon na mahal ka niya is because hindi siya pinanindigan ng taong nakabuntis sa kanya. So, kung meron kang tanong sa akin, Jinho, ano yun? Naguguluhan kasi ako, DJ, kasi parang naawa ako sa kanya kasi wala siyang trabaho, tapos walang yung support ka sa kanya eh. Tapos sa ngayon po, DJ, kasi almost 1 year na po yung nangyayari, DJ, may girlfriend na po ako eh. Naisip ko po, ayokong manakit ng ibang babae para lang sa kanya. Kumbaga, hindi ko iiwan yung anong meron ako para lang balikan yung nakaraan. O kaya nga. So, anong tanong mo, Jinho? Total, kumbaga nakikita mo ba yung nakikita ko? Parang buo na yung desisyon mo eh. Kumbaga, meron ka ng sariling plano eh. So, doon tayo sa tanong, Jinho. Anong tanong mo sa akin, love? Sa tingin niyo po ba okay lang po na kasi naawa ko sa kanya, DJ, at saka naisip ko kasi baka rin kasi masasaktan yung girlfriend ko po ngayon. Kasi hindi niya po alam na tumatawag sa akin yung ex ko. Tinatago ko po eh. Naawa ko nga sa kanya kasi nga wala na po siyang work. Okay. Jinho, makinig ka sa akin, love, ha? Makinig ka mabuti. Hindi mo siya responsibilidad. Kung ano yung ginawa niya sa sarili niya, siya yung may dahilan doon, siya yung may gusto noon, na lahat ng nangyari sa kanya, ginusto niya yan. Alam mo yung mga tipong taong nakahawak na ng ginto, pinili pa yung tanso. Ganyan yung ginawa niya. So, had it been hindi siya gumawa ng kagagahan, had it been hindi siya gumawa ng kalokohan, di sana para siyang prinsesa sa buhay mo ngayon. Di sana merong tatay yung anak niya. Di sana kahit papaano hindi na siya nagtatrabaho, nasa bahay lang siya, paisi-isi, habang ikaw ginagawa ang lahat para maging masaya siya at yung anak nyo. Pero hindi Hindi ikaw yung pinili niya. Mas pinili niya yung hinarot niyang lalaki. O diba? So, hindi mo siya responsibilidad, dear. Dapat nga hindi mo siya kinakausap at all eh. Kasi para saan pa? Para ano pa? Kung alam mo naman sa sarili mo na hindi mo kakayaning mahalin yung batang yun dahil hindi yun iyo, bakit pa? Ba't pa kailangan kunin yung number niya? Ba't kailangan pa siyang kausapin? I get it. Naaawa ka sa kanya. Pero naawa ba siya sa'yo? Naawa ba siya sa'yo nung mga moments na inalagaan mo siya habang buntis pa siya dun sa anak na hindi iyo, inalagaan mo siya ng mabuti, pinagsilbihan mo siya, tapos nung manganganak na siya, akalain mo yun?
Doon niya lang sasabihin na hindi pala kanya hindi pala iyo yung bata. Hindi siya naawa sa iyo eh. Naintindihan mo ko? So wag ka maawa sa kanya, hindi mo siya responsibilidad, hindi mo siya pananagutan. Ngayon, i-block mo na siya sa cellphone mo, sabihin mo sa kanya, wag mo na akong kausapin, wag mo na akong guluhin. Matagal na akong naka-move on sa'yo, 1 year na since nung nagtapos tayong dalawa, nung iniwan mo ko, nung pinili mo yung lalaki, remember? So wag mo na akong guluhin, meron na akong girlfriend. Wag mong gawin yung kapareho ng pagkakamaling ginawa niya. Wag kang pumili ng tanso kapalit ng ginto. Meron ka ng ginto ngayon. Huwag kang kumuha ng tanso, kuya. Naintindihan mo ko? Opo. Pwede bang i-block mo na lang? Huwag mo na lang kausapin? Gigi, nakailang block na po ako sa kanya. Block kaso mo lang gumagawa uli. ng paraan. Block mo lang ng block. Huwag kang mapagod ng kakablock or gusto mo, huwag mong i-block pero huwag mong pansinin. Block mo lang ng block, tas huwag kang magtatago ng kahit ano sa girlfriend mo. Kasi sa totoo lang kuya, kapag nalaman niya ng girlfriend mo, maghihiwalay kayo. Kasi medyo matindi-tindi yung pinagsamahan nyo ng isang yan eh. So kung ayaw mong mag-ala NBI ang girlfriend mo at halungkatin yung history nyong dalawa at bantayan ka 24 hours a day, sabihin mo sa kanya yung totoo. Huwag kang nagtatago o naglilihim sa kanya. Kasi kung sa tingin mo you are sparing her from getting hurt dahil dyan, mas inilalagay mo siya sa alanganin para masaktan. Sa pagtatago mong yan. Naintindihan mo ko? Opo. Hayaan mo na yung ex-wife mo, ex-girlfriend mo, bala siya sa buhay niya. Ngayon mag-isip siya kung paano bubuhayin yung anak niya, hindi yung manggagamit siya ng tao para mabuhay niya yung anak niya dahil sa kaharutan niya. Naintindihan? Opo. So, anong gusto mong sabihin na lang muna sa girlfriend mo, Jinho? Kung meron kang gustong sabihin dito sa babaeng kasama mo ngayon, sa babaeng mahal mo, sa babaeng nagpatibok ulit ng puso mo, anong gusto mong sabihin sa kanya? Ang masabi ko lang po sa kanya na mag-iingat ka lagi. Alam ko naman na mahal mo ko at saka mahal na mahal din kita kasi pumupunta ka pa dito ng Marikina, galing ka pa po ng Batangas para magkita lang tayo. At saka ganun rin ako, Marikina, pupunta ako ng Batangas. Katulad po kahapon, pupunta ako dyan sa Batangas para magkita lang tayo. At saka huwag kang mag-alala. Mamahalin kita hanggat kaya ko. Hindi kita lolokohin. At saka sana ganun ka rin sa akin. Mahal na mahal kita. I love you so much. Okay na tayo, Jinho. Huwag nang balikan yung nakaraan, ha? Hindi naman siya kailangan kausapin eh. Hindi nga siya kailangan problemahin eh. Parte na siya ng nakaraan mo, hayaan mo na siya doon. Naintindihan mo? Okay po. Maraming salamat sa pagtawag, Jinho, ha? Ingat ka lagi. Okay po, thank you. Bye-bye. God bless you. Okay po. O, diba? Mga tao talagang manggagamit, no? Wala nang pinipiling binibiktima, no? Nakakaawa lang kasi yung mga taong katulad nito. Ang bait-bait kasi ni Kuya. Halatang ang bait-bait ni Jinho. O diba talagang naiisip niya pa yung kapakanan ng taong nakagawa sa kanya ng pagkakamali. Nahulian niya na ng may kabeta. Excited pa rin siya nung nalaman niyang buntis. Never siyang nag-isip na akin ba talaga yan? Hindi siya yun yung tipong lalaking ganun eh, di ba? Kapag kasi ang lalaki nahuli na nagkakaroon ng ibang partner yung jowa nila, tas all of a sudden parang after few weeks or months nabuntis yung jowa nila. Ang tanong talaga agad, yung first instinct sa utak, akin ba talaga yan? Hindi eh. Si Jinho anong ginawa? Nag-step up. 2 trabaho yung kinuha kasi gusto niya maging isang mabuting ama. Doon sa dinadala ng girlfriend niya, ni hindi niya naisip yung kasalanan. Ganun kabusilak yung puso niya. Ganun siya kabuti. Tapos may mga babae or may mga taong katulad nito, oportunista, manggagamit, malandi, maharot. Porkit hindi pinanagutan nung nakabuntis sa kanila dahil sa kaartehan mo te. Lalapit-lapit ka, bakit? Kasi alam mong marupok si Kuya?
Kasi alam mong mabait siya? Kasi alam mong busilak yung puso niya? Kaya magte-take advantage ka? Kapal naman ang mukha mo. Di ka na nahiya. Kahit konting hiya naman sana, magkakaanak ka na. Biruin mo, ganyan pa yung asal mo, ganyan pa yung ugali mo, ni hindi mo man lang naisip na this time around yata I need to step up as a person. Mag-mature yung utak ko. I have to learn from my lessons. I have to learn from my mistakes rather. Kailangan ko matuto. Ginusto ko to eh. Ito siguro yung balik sa akin. Ito siguro yung karma sa akin. Huwag kang mag-alala, anak. Iniwan man tayo ng tatay mo nga, mas pinili ko over someone na mahal ako. Kung ano na lang yung pinakita sa aking pagmamahal nung taong iniwan ko, yun yung ibibigay ko sa'yo. Sana ganun na lang, te. Sana ganun na lang yung naging thinking mo. Para sa paningin ng nakararami, isa ka mabuting tao. Ngayon, you are nothing but a user. I know na tawag na yan ng pangangailangan, pero gusto mo yan? Yung ipapakain mo sa anak mo? Galing sa kasinungalingan mo? Galing sa paggamit mo sa ibang tao? Para matustusan yung pangangailangan ninyo? Is that something you can be proud of? Isa ba yung bagay na magiging proud of kang ikwento sa anak mo? Yan ba yung magandang ehemplo o yung halimbawa na gusto mong sundan ng anak mo? Think, ate, use your head. Hindi porket babae ka, mahina ka. Nakagawa ka ng pagkakamali, accept it. But the second phase is to do something about it. Step up, mag-mature ka, learn from it, move forward. Para kahit nagkamali ka, at least yung dignity mo intact pa. Pwede mong sabihin sa kanila na pasensya na kung nagkamali ako, sinundan ko lang yung puso ko. Kasi ngayon hindi mo na masasabi yan eh. Kasi nagte-take advantage ka na eh, over dun sa taong iniwan mo. He is already happy with someone new. Someone probably better than you. So stop going after kuya just because you know na mabait siya. Just because you know na busilak yung puso niya. The reason why G na G ako sa mga babaeng katulad nito, kasi may mga lalaking katulad ni Jinho na pinapangarap ng ibang babae. Na pinapangarap ng mga babaeng sawa ng masaktan, pagod ng mahirapan, pagod ng maloko. Ang hilig po natin mag-status kasi sa Facebook na konti na lang ang lalaking ganito, pero ganito yung ginagawa natin sa mga lalaking matitino. This is the reason as to why nauubos yung mga lalaking matitino. Kasi nag-i-exist yung mga babaeng manggagamit. Konti lang sila pero makamandag. Kaya again, kay ate, sana po tigilan nyo na yung panggugulo kay kuya, o diba? Hayaan nyo na po siya, masaya na po siya sa buhay niya. Mahalin nyo na lang po yung anak ninyo the best way you can. And do what Jinho did for you years ago. At yun ang nag-step up siya, nag-double job siya in order na makapag-provide ng magandang future para sa anak mo. Ganun yung gawin mo sa anak mo ngayon. Kumilos ka, buhatin mo yung mabigat mong katawan. Hindi yung ginagamit mo lang yan para mangakit ng lalaki. Ha, ate? Give yourself some dignity. Save ka ng konting self-respect.